mga oya alas. Nesa alas sir i. Ano nga binigay maya kay may day ifat? Nesa alas sir i. Hoy. Afe ako ya luwe lang nga binigay maya kay may day ifat. Kemana ramat kalau kusap kya oy nesa alas sir i. Ayala nga alas. Nesa fia. Alas mo farngay. Ilo oilo ke fa ko yo lo kisi mga oya alas. Siya kasi ano ba ni? Time after time, you cannot keep the Undertaker down, and this match is still not over. Orton is seething after kick out. Starting to realize. Okay. Wala naman yung tutungisa po. O, yala ka ma. Wala naman yung fay ngay sa tela ka ma. Nakay kupo pisar kung kala kikyo lali. Ay sila sa file mo. Huwag ka maol ka malari alas. Hotel foile tau ainga Pea tuayo na talia ita Hotel fatamala ile tau tuaida Olotele lava la upapovi Lema umangale konga akaloki Pauma solo ile aisa ele sioki Se fai mai se fala mo iere io